Sa ngalilang Ama at ang Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala po ng ating Panginoon Iso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakipagkaisa ng Espiritu Santo. Tawa po ay sumay ng lahat. At sumay rin. Mga kapatid, daminin po natin ang ating makasalat pang pagkukulang upang tayo po ay maging karapat dapat na gumanap sa banal na pagdiriwang na ito. Inaamin ko sa makapangirihan Diyos at sa inyong, inyong mga, mga kapatid, kapatid. na lubha akong nagkasala sa isip, sa, isip, sa salita, salita at, at sa gawa. gawa at sa aking pagkukulang. Kaya, Kaya ay sinasama, sinasama ko, ko sa ma Mahala Birheng Maria sa, sa lahat, lahat ng, ng mga anghel at mga, mga banal, banal at sa inyong mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Tawan po tayo ng makapangirihan Diyos. Patawarin po tayo sa ating kasalanan. Patubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihan, ang iyong paglingap ay di nagkukulang. Sa iyong pagsubaybay sa tanam, inuluhog namin iyong pawiin ang tanang makapipinsala sa amin at inawang panatilihin ang panginabang naming walang maliw sa pamamagitan ni Isokristo kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Tobit. Noong mga araw na iyon, sa sama ng loob, ako'y napaiyak ng malakas. Tumatangis akong nananalangin ng ganito, Ikay mahabagin at makatarungan. Tapat ka o Panginoon sa lahat ng bagay. Kaya naman ako'y iyong kahabagan linisin ako at iyong tulungan. Sa kasalanan ko'y huwag mong parusahan sa di mga kamalian. At pagkakasala ng aking magulang sa pagkakasala nila at paglabag, itong aming lahi na tapot naghirap, maraming namatay nang sila'y mabihag kahit sa bansay aming kasadlakan, pinutuya kaming pinag-uusapan, labis na nalagay sa kahian, ang mga parusang iyong iginawad, tapat at totoo sa ami itumpak, sa mga magulang nami nararapat, pati sa amin ang parusa itumpak, pagkat ang utos mo'y di namin tinupad. Gawin mo sa akin iyong maibigan. Pabayaan mo nang makitil ang buhay. Bayaan na akong mabalik sa lupa. Masarap pa sa akin. Ako'y mapayapa. Di ko matitiis na ako'y uyamin. Lubhang mabigat ang aking pasanin. Panginoon, Bayaan ng hirap ko'y magwakas at mamahinga ako sa lahat ng hirap. Mabuti pa ngayon at ako, ang ako'y mamatay kaysa magtiis pa ng hirap sa buhay. Nang naririni ay mga pagpuyam. Nang panahong iyon, sa Iktabana, Medea ay may isang dalagang ang pangalay Sarah pitong ulit na siyang nagpakasal. Ngunit bago siya masipingan, bawat na papangasawa niya ay pinapatay ng demonyong Asmodeo. Isang araw, ininsulto siya ng isang babaeng utusan ng kanyang ama. Wika nito, Piyong ikaw ang pumatay sa iyong mga naging asawa. Tingnan mo, Pito ang naging asawa mo. Ngunit wala ni isang nakapagdulot sa iyo ng kasiyahan. Yan ba ang dahilan? Kaya mo kami pinagmamalupitan? Mamamatay, mamamatay ng asawa? Mabuti pa'y pa magpakamatay ka na rin. Hindi namin gustong ikaw ay magkaanak pa. Lubang nalungkot si Sarah nang araw na iyon umiiyak siyang umakyat sa silid ng kanyang ama nais niya'ng magbikti, ngunit nagbago ang kanyang isip hindi nasabi niya, hindi ang sabi niya sa sarili ha ng mga tao ang tatay ko kapag ito'y ginawa ko iyak na sasabihin nila sa kanya iisa-isa ang anak mo na babae, nagpakamatay pa dahil sa malas. Para kung itinulak ang aking ama sa hukay, sa sama ng loob, mabuti pang hilingin ko sa Panginoon na siya na ang kumitil sa aking buhay para hindi na ako tuyain ng mga tao. Kaya't noon di, Umarap si Sara sa bintana. Itinaas ang mga kamay at nanalangin. Ang dalangin ni Tobit at ni Sara ay narinig ng Panginoon. Noon itinug di niya ang kanilang pagluhog. Sinugo niya si Angel Rafael upang sila'y tulungan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Sa iyo ako'y tumatawag, Puong Diyos na nagliligtas. Sa iyo ako'y tumatawag, Puong Diyos na nagliligtas. Sa iyo o Puon, ako'y tumatawag. Ako'y may tiwalang iyong ililigtas. Tubusin mo ako sa kahian upang di magtawa ang aking kaaway. Ang nagtitiwala sa iyo'y dibigo, ang naghihimagsik, ang nasisip-hayo. Tayo sa iyo ako'y tumatawag, buong Diyos na nagliligtas. Ang kalooban mo'y ituro, o oh Diyos. Ituro mo sana sa abamong lingkod. Ayon sa matuwid, ako ay turuan ituro mo poon ang katotohanan tagapagligtas ko na inaasahan. Sa iyo ako'y tumatawag poon Diyos na nanagliligtas. Poon gunitain pag-ibig mong wagas at ang kabutihan noong pa'y nahayag. Pagkat pag-ibig mo'y hindi nagmamaliw, ako sana poon ay alalahanin. Sa iyo ako'y tumatawag, poong Diyos na nagliligtas. Mabuti pa, mabuti ang poon at makatarungan sa mga salari, guru at patnubay. Sa mababang loob, siya iyong gabay at nagtuturo ng kanyang kalooban. Sa iyo ako'y tumatawag, poong Diyos na nagliligtas. Kumaini po ang Panginoon uh, ang mabuting balita ng Panginoon na ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. ngayon, may ilang saduseyo na lumapit kay Jesus. Ang saduseyo ay naninindigan na hindi muling bubuhayin ang mga patay. Guru, sabi nila, Naglagda po si Moises ng ganitong batas para sa amin. Kung mamatay ang isang lalaki at maiwang walang anak, ang kaniyang asawa, ang kapatid na lalaki dapat pakasal sa balo upang magkaanak sila para sa namatay. May pitong magkakapatid na lalaki. Nagasawa ang panganay at namatay na walang anak. Napakasal sa balo ang pangalawa at namatay na wala ring anak. Kaya hindi nang nangyari sa pangatlo at sa mga sumusunod pa. Isa-isang napangasawa ng babayang pito magkakapatid at sila'y namatay na walang anak. Sa kahuli-hulihan ay namatay rin ang babae. Ngayon, sino po sa pito ang kikilalanin niyang asawa sa muling pagkabuhay yamang napangasawa silang lahat? Sumagot si Jesus, Maling mali kayo. Alam ninyo kung bakit? Hindi ninyo nababatid ang mga kasulatan ni ang kapangyarihan ng Diyos. Sapagkat sa muling pagkabuhay, ang mga tao ay hindi na mag-aasawa. Sila ay magiging tulad ng mga anghel sa langit. Tungkol naman sa muling pagkabuhay, hindi pa ba ninyo nababasa sa aklat ni Moises ang tungkol sa nagliliyab na mababang punong kahoy? Ganito ang nasusulat na sinabi ng Diyos kay Moises, Ako, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac at ang Diyos ni Jacob. Ngunit ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kung hindi ng mga buhay. Maling-mali kayo. Minamahal kong mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa mga may birthday po ngayong araw na ito, happy birthday. Sa mga may wedding anniversary, congratulations po sa inyo. Si Tobit at si Sarah sa unang pagbasa, ay narinig natin ang... Uh, parehong panaghoy, parehong taing ng dalawang ito. Si Tobit, taga Ninibe, at si Sarah, taga Ektabana. Itong dalawang ito ay hirap na hirap na sa buhay. Sabi nga ni Sarah, nais ko nang mamatay. Nais ko nang magbigti. Bakit? sapagkat siya ang sinisisi kung bakit namatay daw ang kanyang pitong asawa. Pati yung mga kasamahan niya, yung mga kababayan niya, inadadamay. Kaya sila pinaihirapan. Si Tobit, ganun din. Inuuyam. Tinutukso. Kaya ano ang daing nila, Panginoon? Hirap na hirap na kami mas mabuti pa ang mamatay na kaysa kami ay maghihirap pero tiningin ng Diyos Dios ang kanilang mga panalangin hindi maikli ang kamay ng Dios para hindi ko sila tulungan pinadala ko si Raphael isang anghel at ang pangalan hong Raphael ay nangangahulugan na uh, the one who heals, uh, si Yahweh na nagpapagaling. Kaya pinagaling ng Diyos sa tulong ho ni Raphael, sinatobit Tobit at uh, Sarah. Anong ibig sabihin nito para sa atin? Ang dami ho nating daing, ang dami ho nating uh, pinagdadaanan sa buhay at minsan naiisip din natin na mas magaling pa ikang mamatay. Mas magaling pa ang magpakamatay kesa harapin ang paghihirap na ito. Yun hong salitang, ah, sa araw-araw na ginawa ng Diyos, uh, para hubang walang swerte, araw-araw ay minamalas. Yan hong daing ni Tobit. Yan daing ni Sak. Pero mga kapatid, lahat ho ng ating mga hinaing ay dinidinig ng Diyos sapagkat mahaba ang kamay ng Diyos para ho tayo ay tulungan. Sa atin ng Ibanghelyo, it is pointless and meaningless to ask questions with Jesus. Ano ba ang tanong ng mga sadoseyo? Ang tanong eh, sapagkat yung mga saduseyo, hindi ho naniniwala sa muling pagkabuhay. At ano lamang yung pinaniniwalaan nila? Iyon yung tinatawag na Torah. Ano ho yung Torah? The first five books. Dependent Sa unang limang libro sa Old Testament. Ano ho ito? Genesis, Exodus, Levitico, Deuteronomy, and Numbers. Other than that, di na ho sila naniniwala sa ibang libro pa sa Old Testament. At sila ho ay naniniwala na hindi naman ho sinabi sa Torah na ito, sa first five books na ito, na meron hong pagkabuhay. Kaya, it's useless. Kasi kahit ano namang sabi ni Jesus, hindi din naman ho sila maniniwala. Ito e, na sabi nila. Ano sabi ni Jesus sa kanila? maling mali kayo. Sa so katanong binigay nilang example, oh, ang babae, nag-asawa, namatay ang asawa, may obligasyon o yung kapatid, tawag yung liberate marriage, may obligasyon ang kapatid na lalaki na asawahin yung babae, ngayon namatay lahat. Pa, ay kung sa panahon natin ngayon, na, ah, ay, talagang ang babae ngayon yung tinatawag nating mananalo. Ano? Pero yun yung nakapito. Hindi naman natin, ibig sabihin literal pito talaga. Ibig sabihin kasi nung pito, perfection, ibig sabihin eh, nakakota na siya. Pito, namatay lahat. Tanong ay sino ang mapapangasawa? Ito na sabi ng ating Panginoong Yesus. Ang tao, nag-aasawa, sa mga may asawa na narito ngayon, sa mga nunod na may asawa, o bakit ba kayo nag-asawa? Ang dahilan, dahil gusto magkaanak. Tama naman. Continuity. Continuation of human race. Kaya yung kasal, napapawalang uh, bisa ang kasal pag ang isa ay namatay na. na pwede ka na uli mag-asawa. Sabi ni Jesus, sa pagkabuhay, wala na. Sapagkat, yung relasyon natin dito sa mundo, yung relasyon natin sa kapwa-tao, sa iyong asawa man yan, sa anak man, sa kaibigan, sapagkat ang buhay sa kabila ay hindi naman ito continuation kung ano yung buhay natin dito sa mundo. Sa pagkabuhay, we do not really know kung ano ba talaga yung exact figure o sanabi ng state ng langit sapagkat wala naman ho talagang bumalik sa atin na nagsabi na ganito ang itsura ng langit. Wala naman ho. Pero sa atin, alam mo natin na may muling pagkabuhay. Yeah. Kaya yung tanong ng mga pares ng mga saduseyo, na sino mababangasaw, tanong ni Jesus, wala na. Sapagat ang pag ay dito lamang sa mundo. At sa kabilang buhay, sabi ni Jesus, sila'y mamumuhay na mga anghel. At anong ating pinag-iigit, pag-iigihin sa mundong ito? Hindi naman sinabi ng ating Panginoong Isus na masama ang magkasawa. Hindi sinabi ni Jesus na masama ang maging single. Hindi. Sabagat it is a way of life. It is our choice. Ang mahalaga lamang kung ano yung ating ginagawa dito ay hindi lamang ito ang ating buhay. Sapagkat ikaw nga ay nag-asawa, anong pangako mo sa iyong asawa. Sinasabi mo, ikaw ang kumumpleto sa aking buhay. Ikaw ang buhat ng ikaw ay makilala ko. Nag-iba ang takbo ng buhay ko. Ikaw ang kumumpleto sa akin. Ikaw ang nagbibigay ng saya. Tama naman. Bakit? Ang dami hong reklamo ng iba. Ang hirap ng buhay, ang hirap ng buhay pag-aasawa. O, oh, ay bakit dito? sa atin, kahit sa ang dami pa rin nag-aasawa. reglamo na mahirap ang buhay. O bakit nag-girlfriend, nagbo boyfriend pa rin? At pumapasok sa buhay ng pag-aasawa sapagkat so ay bunga ng pag-ibig. Kaya nga, ang isa ko sa dahilan ng pag-aasawa ay for the good of the spouse. Uh, yung binata, masaya naman na yan nung uh, hindi pa nakikilala ang kanyang girlfriend. Uh, yung girlfriend, ganun din. Sila parehong masaya sa karyera. Parehong silang masaya. Pero bakit nung sila'y nagkatagpo, ay lalo pa silang sumaya? Ay how much more? Anong inaasahan sa sakramento ng kasal? Eh di mas lalo pa silang sasaya. Ang tanong, uh, ay bakit may nananakit? Bakit may verbal abuse? Bakit may physical abuse? Hindi ka naman nag-asawa dahil gusto mong pahirapan ng iyong asawa? Hindi ng asawa ka dahil gusto mong pasayahin ang bawat isa. At yung complete happiness na ito ay matatagpuan natin sa kabilang buhay. Sa Diyos. Kaya yung sinasabi ni Jesus na resurrection. Kaya doon sa kabila, total complete na. Yung tugatog ng happiness, ay naramdaman na. Kaya wala nang pag-aasawa sa kabilang buhay. siguro ng iba, ay salamat naman. Hindi ko na pala si asawa sa kabilang buhay. Pagkat din itiis na tiis na, salamat naman. sa kabilang buhay, tayo mga anghel na. Ang pinag natin ay yung relasyon sa Diyos. Pagkamat dito pa man sa lupa, ay may relasyon na tayo sa Diyos. Pero sa kabila, pagpupuri sa Diyos. Kaya sana wag din ho tayo sabihan ng ating Panginoong Yesus na maling-mali kayo. Sana ang marinig natin kay Yesus ay tamang-tama kayo. Napakamaluwalhati ng kapayapaan at pag-asa ng muling pagkabuhay Malaya ang ating mga puso mula sa di makatwirang pag at pagdududa sapagkat naniniwala tayo sa pangako ng isang nabuhay na magmuli sa walang hanggang kaluwalhatian. Diyos ng mga buhay, pakinggan mo kami. Diyos ng mga buhay, pakinggan mo kami. ang simbahan naway patuloy na magpahayag ng mabuting balita ng muling pagkabuhay at ng buhay na darating, manalangin tayo sa Panginoon. Diyos na mga buhay, pakinggan mo kami. Sa ating pang-araw-araw na buhay, tayo naway makapaghatid ng liwanag ng pag-asa sa mga nabubuhay sa kadiliman at kawalan ng pag-asa, manalangin tayo sa Panginoon. Diyos na mga buhay, pakinggan mo kami. Ang mga Kristiyano, saan man naway hindi maging mga taong legalismo at mga panlabas na tumutupad sa batas, kundi maging mga taong mayroong pusong ginagawa ang mga nararapat nilang gawin bilang mga anak ng Diyos, manalangin tayo sa Panginoon. Diyos ng, mga buhay, buhay, pakinggan pake. mo kami. Ang mga may sakit, naway matagpuan ang mapagpagaling na presensya ni Kristo sa kanilang buhay. Manalangin tayo sa Panginoon. Diyos na mga buhay, pakinggan mo kami. Sa ating pananalangin para sa yumao at para sa mga nagluluksa, para sa kanilang paglisan, naway magdulot sa kanila ng pag-asa at kasiyahan sa kanilang paghihinagpis ang muling pagkabuhay ni Kristo. Manalangin tayo sa Panginoon. Diyos na mga buhay, pakinggan mo kami. Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, at Diyos ni Jacob. Diyos na mga buhay at bukalang buhay at ang lahat ng pag-iral. Pakinggan mo po ang aming mga panalangin na itinataas namin sa iyo sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Las Manalangin po kay mga kapatid ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa iyong katapatan kami ay nagtitiwala. Ngayong ang mga alay aming inihahanda at iniahain dito sa banal mong dambana. Sa kagandahan loob mo sa aming dumadalisay kapwa, kami nawa ay makaganap ng may malinis na kalaoban sa paglilingkod namin sa banal na pagdiriwang sa pamagitan ni su Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo po ang Panginoon. At Itaas po sa Diyos ang inyong mga puso at iwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan po natin ang ating Panginoon Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag kahit na ito'y walang anumang may daragdag. Sa kadakilang sa iyo ilika, sa pagpuri namin ay nakikinabang, ay kami rin yung pinakikiharapan sa pamanggit anak na minamahal. Kaya, isa ng mga anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami po ay sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Santong Panginoon, Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan. Pinagpala na parito rito sa ngalan ng Panginoon, o sana, sana sa, kaitaasan. sa Ama naming banal, ikaw pong bukal ng tanang kabanalan. kaya sa pamagitan ng iyong Espiritu ng ipong banal ang mga kalob na ito upang para sa amin ay maging katawan ng tubo ng aming Panginoong Iso Kristo. Bago niya, Pinagtiisang kusang loob na maging hando, ginawa kanyang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati ni niniyabot. Sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin itong aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun hindi naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, hinabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito, tinumin kalis ng aking dugo, nang bago't wala hanggang tipaan, ang aking dugo ni Bubus para sa inyo at para sa lahat, sa papatawad ng mga kasalanan, gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Ang misteryo ng ating pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ng ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinialay po namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasama po namin kami magkakasalusalo sa katawan na tugon ni Kristo yung mga buklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganam sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa iyong pag-ibig. Ay ni Francisco na Santo Papa, ni Gilbert nga, aming Arsobispo at ang lahat ng mga kaparihan. Alalahanin mo rin po ang mga kapatid naming na himlay na. Nang may pangasang sila'y muling mabubuhay gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Awal mo sila patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawa mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Maria na ina ng Diyos ni Pong San Jose na atin din patron. Kaysa ng lahat ng mga apostol, San Jose, Marelo, lahat ng mga banal na namuhay disdagdik ng kalukod lugod sa iyo. May pagdiwang na wapo namin ang pagpupuri si kararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal papuro sa ito sa mga pangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sama-sama po nating awitin na may kababaan ng loob at takas ng loob ang panalangin tinuro sa atin ng ating Panginoong Yeso Kristo. namin, sumasalamin ka ang salam para nang pagpapatawad sa sa ng masama. po namin kami ay diya sa lahat ng masama pagkalaoban ng kapay panaraw-araw ligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabigan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayin mo ang aming pananampalataya sa so aming mga pagkakasala. Pagkalan po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapan po ng Panginoon ay lagi ng sumayin At sumayin niyo. Mga kapalit, magbigayin po kayo ng kapayapan sa bawat isa. Peace be with you po. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Minamahal ko mga kapag to, ng Diyos, Kristong muling na buhay, tinagalay sa mga salang sanlibutan. Pahal po tayong lahat ng mga inanihan sa kanyang banal na pigi. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Ama naming mapagmahal, pagharian mo sa iyong Espiritu kaming pinapakinabang mo sa katawan at ni Kristo upang di lamang sa pagsasalita kundi rin naman sa pagsasagawa. Ikaw ay aming may pagdangal at maging marapat kaming makapasok sa kaharian mo sa kalangitan sa pamagitan ni Sokriso kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin po ang Panginoon. At sumayin. Pagpalain po kayo ingatan, gabayan, subaybayan, lingapin. Kasama na po niyo mga mahal sa buhay at buong pamilya ng ating mapagpalang Diyos. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang misa na ialay na taglin po ninyo ang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang umaga po sa ating lahat.